Ayun ay guys, magandang umaga uli. At welcome ulit sa sa channel ko. Tagal-tagal tayo hindi na naman nakagawa ng ilang days na naman tayo hindi nakagawa ng ng content natin. And bali, ito nga pala, magbibigay lang tayo nung update muli dito sa sa mga alaga natin dito lang sa ating dito sa location. Dito sa pinag-aalagaan natin dito sa area na to. Tapos nga pala, so papakita ko lang nga pala sa inyo yung nabili ko na nga palang alagang baboy. At ayun, 2 piraso ulit yung binili natin na baboy. Ayun na sila, ayan. Bumalik ulit tayo sa pag-aalaga ng ng native. So, ayan. Actually, no nakaraang mag-isang linggo na sila mahigit sa akin. So, yung presyo nga pala guys ng ng native nga pala ngayon yung pagkakabili ko dito is 2,500. So, actually 2 months pa lang yata to. 2 months pa lang daw sabi nung nung may-ari nung nabilhan ko. Ayan, bumalik ulit ako sa pag-aalaga ng native. Ayun, 2 piraso na native ulit. Bumalik tayo sa pag-aalaga ng itim ulit na na pure native na baboy. Yung nangyari yung kinita pala namin dun sa baboy na binili namin na hybrid na nagkasakit. Yung isa doon kasi bago magkasakit, nakita na tumumal na yung yung unang-una mina kumain bago pa pinakatay na namin tapos pinabenta na namin dito. So balik tayo ulit sa sa pag-aalaga ng itim. Ayun guys, regarding naman sa mga sa mga manok natin, meron na tayong mga ilan na Rhode Island na mga manok. Actually, isa, tatlong lalaki yung meron dito ngayon na Rhode Island. Tapos yung mga babae yung medyo mga marami-rami din. Parang 5 babae yata meron pa. 5 babaeng inahin na Rhode Island. Tapos yan pa rin naman yung natin. Yung ating alagang Rhode Island na lalaki. Yung Brahma nga pala natin, nagkasakit na nakaraan, pinamigay na lang ng asawa ko. Yung kung sino ang pinamigay na lang nila. Dapat sana kakatayin sana yan pero pinamigay na lang. Ayan, meron tayong isang injured. And guys, yan lang yung yung sa ngayon yung update natin para dito sa mga alaga natin. Yung sa mga baboy, isa baboy, nagalaga tayo ulit. Hindi tayo bumili ulit tayo ng panibagong baboy. So, 2,500 ulit yung presyo. Tapos ito, yung sa mga natin, yung mga alaga naman natin na manok, mga Rhode Island naman yung mga alaga natin ng marami. At meron tayong saling pusa yan. Ito yung umaga, inaabangan ako nito lagi nakaabang yan. Lagi mo ko inaabangan binibigyan hindi ko alam kung kaninong hindi ko alam kung kaninong itik to, pero laging nakaabang yan dito pag inaabutan ko rin ng pagkain niya. Dayo yan dayo. So sa ngayon yun lang muna guys yung update ko for today. Nakita niyo naman yung mga alaga natin. Nagsisimula tayo ulit sa baboy at sa manok naman din may nangingitlog na at medyo dumadami na dadagdagan na yung natin yung mga alaga nating Rhode Island. Nga pa pala isa pa nga pala yun. Dito nga pala yung mga bagong sisiw natin, nga pala yung bagong pinasisiw ito na incubate namin na nakaraan. Yan yung mga bagong sisiw natin. Rhode Island din to guys, Rhode Island din to mga sisiw na to. So So yun guys, yun lang sa ngayon, yun lang yung update na may bibigay ko sa inyo ngayon dito sa mga alaga ko. Thank you nga pala ulit. Akala nyo tumigil na ako sa pagbablog pero tuloy pa rin tayo sa pagbablog. Medyo nabisi lang nung nakaraan kaya hindi ako nakakagawa ng mga content. So ayun lang guys, yun lang yung sa ngayon yung may update ko sa inyo. So thank you ulit nga pala guys. Kita nga pala tayo ulit sa aking next vlog. So guys, thank you ulit at see you in my next vlog and God bless sa inyo.